Pagkagdagat. Ano ba? Nakatulong na po eh. Ito, wak pa ka doon. Mga pangalan. Ika. Nandiyan ba ito kaya? Ano nga? 230. Ito na yan. Buti ka pinag- Maligpit ka, maligpit. Sa dito. Noon ito lang eh. Oh, tatanong. Online. Ay, wag to, busy to. Nonoy, nonoy na marot. Ay, problema na nun eh. Problema na dagdag. Problema na. Di pa na talaga yung hindi mo tabang. Bos, hangin mo tayo. Babasin mo ka.